Si Freddy ay ang boses sa likod ng mga tinamaang kanta katulad ng Bohemian Rhapsody, Tayo ang Kampiyon, Babatuhin Namin Kayo, Gusto Kong Magwala, Radyong Gaga at marami pang iba. Si Freddie Mercury ay bariton na mga awit, kantang, sulat at tagagawa ng musika. Siya ang tinggang mga awit sa alamat ng bandang Reyna. Si Freddie ay ang boses sa likod ng mga tinamaang kanta katulad ng Bohemian Rhapsody, Tayo ang Kampiyon, Babatuhin Namin Kayo, Gusto Kong Magwala, Radyong Gaga at marami pang iba. Ang totoong pangalan ni Freddie Mercury ay si Farrokh Bulsara. Ipinanganak noong Setyembre 5, 1946 sa Indianong Parsing mga magulang sa isla ng Zanzibar sa Tanzania. Namatay noong Nobyembre 24, 1971 sa edad na 45. Salamat sa panonood. Mag-subscribe sa aking kanal. Gustuhin, pindutin ang kampanang nagpaalala para sa mga sumusunod pang mga kabanata.